Kalibin partner ko po dati, engaged na po kami. Nagkahiwalay lang dahil sa LDR, pagiging LDR. Siguro napagod na siya, ganun. Naabutan ko siya na may ibang apps, may mga dating apps na din po. Dinownload ko po yun lahat, tapos nakita ko, member siya doon. Yung number niya, active siya doon. Tapos doon nagsimula yung panlalamig na yung sabi ko, bakit may ganitong karang apps? Imbis na magpapaliwanag siya, hindi ko narinig sa kanya yung paliwanag. Nasanay ako sa kanya na 24 hours kami magka-video call kahit malayo siya. Ano na niya na ready na lahat, pati papers ready na. Kakasal na kami sana ngayon August, uuwi na siya. Yun, parang simula lang na naabutan ko siya doon sa mga may mga apps, nagbago na talaga lahat. Wala talaga tayong judge. Hoy TG, ikaw ba may dating app ka ba dyan sa cellphone mo? Kahit kailan di pa ako nagda-download yan. Mapagmamalaki ko yan sa sarili ko. So meaning kapag kapag nag-download ka, hindi mo dapat ipagmalaki yun? Hindi naman, pero hindi naman natin sinasabi na kapag may dating app ka dyan sa cellphone mo, it means cheater ka na or makakagawa ka na ng masama sa partner mo. Hindi naman. Diba? Ay, ako, agree naman ako sa ganun. Yung tipong hindi porke meron kang dating app sa cellphone mo, ibig sabihin cheater ka na. Pwede kasing researcher ka. Nang ano? Alam mo, tayong mga nasa radyo, I mean, tayong mga nagbabahagi ng mga storya, o tayong mga storyteller. O, diba, pinaganda ko pa yung term, no? Pares lang naman. Tayong mga storyteller, kailangan natin na research eh. Kaya ako dati nung nagsimula ako sa radyo, tapos hindi ko alam yung pakiramdam na nagmamahal. Ang ginawa ko, nag-research ako. So, nag-download ako ng dating app para lang alam ko yung pakiramdam na nasa dating app. Alam mo yun? Pero kapag may partner ka na, wag mo nang gagawin. Ay, oo naman. Bawal ka na mag-swipe left and right doon. Kaya nga yung top secret sharer natin kagabi, medyo alanganin din talaga yung ginawa ng partner niya sa kanya na nag-download ito ng maraming dating app. Tapos doon na nagsimula yung conversation na, bakit may mga iba kang apps? Bakit may mga dating app ka? Oh. Pero hindi naman porket may dating app ka, hindi ka na manloloko ka na. At hindi rin naman ibig sabihin na wala kang dating app ay tuwid ka na at loyal ka na. Diba? Kasi may iba personal ginagawa yung pagloloko. Ay, oo naman. Hindi porke wala kang dating app, ibig sabihin matino ka na. Yung iba talaga personal po nilang ginagawa yung pagloloko para walang ebidensya. In fairness, alam mo yung galawan, no, TG? Hindi naman. Parang alam mo yung galawan. Alam mo yung ginagawa nila na hindi porke walang dating app sa cellphone, ibig sabihin matino na. Ba't alam mo yon? Wala lang, ano lang, di ba? Nakikita ko lang sa iba. Sa iba? Nakikita ko sa iba. Sa friend mo? Sa friend ko. Okay. Anyway, 9:00 po ng gabi hanggang hating gabi kasama ang Basa Princess. At syempre, kasama nyo ang nag-iisang TG! Ayun, no? Nailo-launch namin sa Monday. Malalaman nyo na talaga kung anong ibig sabihin ng TG na initials niya. Yan. Pero for the meantime, ang itawag muna natin sa kanya ay alias TG. At siya nga makakasama natin 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. At eto na nga, ibibigay na namin ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Next time with ano na yan. Di na nakita ng partner ko ang isa pa naming anak. Bakit kaya hindi nakita ng partner ng ating secret file sender yung isa pa nilang anak? Sumakablang bahay ba? O sumakabilang buhay? Anong hula mo dito, TG? Para sa akin, sumakabilang buhay.
Hindi buhay. sumakabilang bahay. Malalaman natin yan. Malalaman natin mamaya. Malalaman natin mamaya. Kaya naman abangan mo yan, Kabisyo, sa aming pagbabalik. Kasama pa rin ang Basa Princess DJ Raketera. At TG, dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programa ang DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.